Kumusta mga kapari ko eh? Ang gagawin po natin ngayon, magkabit ng air starting valve. Ito po. Ito yung nagbubukas para makapasok yung hangin sa cylinder, para may tulak yung piston pababa para magkaroon ng combustion. Mapaikot yung flywheel, mapaandar yung makina natin. Ito po yung magbubukas, dito po yung papasok yung hangin. Tara, samahan niyo po ako. Ito yung hangin din yung makatulak nito. Tawag dito sa taas. Pilot air A. Dito magtutulak sa hangin. Ito lang ang gusto nyo para mabukas yung lampo ng air starting valve.
testing na. Mamaya, susubukan pagkatapos mag-change oil sa turbo, tapos makabit yung flexible pipe sa exhaust.